ato na padayon nga balita ano may kabombo na-check naman anay naton itong linya ni Ma'am Chericia Saisas no may kabombo ito na tagapagyakan ito na OCD Region 8 ay kasumpay naman may kabombo ito na pagbubuhaton na nationwide simultaneous earthquake drill ano may kabombo. Ma'am maupay nga kolop live kita bombo radyo Tacloban na bombo Sheila ini na ano po ini na no nga aktibidad nga pagbubuhaton ito na OCD yan naman na po ang nga kolop ma'am. Yes, tama ma'am. Good afternoon po at sa lahat po ng nakikinig sa programang ito. Ang gaganapin po mamayang alas 3:30 na po ng hapon ay ang ating first quarter nationwide simultaneous earthquake drill na kung saan po ang regional pilot area or ceremonial site po natin dito sa Eastern Visayas ay nasa Eastern Visayas Medical Center or EVMC. And yung gagawin po natin mamaya ay the proper execution po no ng dump cover and hold at yung mga response mechanisms po ng ating EVMC doon po sa ating hospital at kung paano po nila gagawin yung mga response mechanisms na ito habang po ay meron po silang tinatrabaho lalo po yung mga doctors, nurses po at mga empleyado sa EVMC ma'am. Oo ma'am, ano pa po nga sector ito mag-participate ni Andy doon ma'am ha EVMC? Oo. For this NSED, ma'am, lagi po nating sinasabi po no, na yung dapat pong sumama sa NSED po ay lahat ng sektor. So, hindi lamang po ang EVMC, but also the other government agencies, instrumentalities, at kahit po yung mga private communities po natin, private organizations, at mga barangays. So, lahat po, no, kasi ang NSED po ay whole of society approach po dapat ito. Kasi dapat lahat po tayo ay handa lalo na po sa ating pag-responde, lalo na po dito po sa earthquake o lindol. Ang EVMC lamang po, as I've mentioned, ay ang ating regional ceremonial site na kung saan ito po ang i-feature po natin for this quarter. Oo. So, alas 3 inihiya sakto, ma'am, or 3:30 mga sugay ito, ma'am? 3:30 po, ma'am. Alas 3:30 po ng hapon ngayon. Oo. Ma'am, for the information gihapon no ito na kadamaan ano po itong mga basic steps nga kailangan po remember no itong mga tao kung nagkakaada po yung earthquake, ma'am. Tulad sa lahat no, do not panic. Yun po lagi yung sinasabi po natin kasi usually po pag hindi po tayo nasa tamang pag-iisip, lalo na kung wala po tayong peace of mind at hindi po natin alam ang gagawin, tayo po lagi ay nagpapanik. So una sa lahat po talaga ay kailangan po meron po tayong alertness, hindi po muna tayo mag-panic. At habang po may shaking ay dapat po tayong kumapit sa isang matibay na mesa o kung saan man po yung pwede natin yung safe area po natin kung nasaan po tayo. At mag-perform po tayo ng duck cover and hold. So kapag po ito ay meron pa pong shaking o lumilindol pa po, dapat po ay mag-duck cover and hold. Then afterwards po, after the shaking, doon po tayo mag-evacuate sa ating assembly area o designated na evacuation area. Okay. At after that po, of course, we need to just check also the buildings, no? So, may mga performance din po dapat yung ating pong mga building engineers, especially po, no? Para po ma-ensure po na safe ang ating building to be habitated or again, lalo po sa mga nag-evacuate. Sige ma'am, ano na lang po, message na lang to the public, ma'am, go ahead. Inaanyayahan po namin ang lahat ng sektor, hindi lamang po sa gobyerno, pati bang po ang ating mga lokal na sektor, yung ating mga private sectors, businesses, at even po yung mga communities and barangays na sumama po mamaya sa ating nationwide simultaneous earthquake drill, alas 3:30 po ng hapon ngayong araw na ito. At sabay-sabay po tayong mag-duck cover and hold dahil kapag may alam ang mamamayan, ligtas ang bayan. Ayun, daming salamat, Ma'am Chericia Saisas, no, ito na paghatag ito ng oras ng Bombo Radio Tacloban, and thank you so much. Thank you so much, ma'am, and good afternoon po.